Hello everyone! Panibagong words na naman ang pag-uusapan natin ngayon. So, umpisahan na natin. Today, kamyat. Kamyat. Raining, lọc yu. Lọc yu. Today is raining, kamyat lọc yu. Kamyat lọc yu or kamyat lọc gan yu. Kamyat lok gan yu. Lokgan kasi is yung kasalukuyang umuulan, as in present siya. So, lokgan yu. Kamyat lokgan yu. So, ang rain is yu. Ang baba or go down, lok. Kaya pag raining, lok yu. Parang pagbababa ka ng sasakyan, lok tse. Halimbawa, yung papara ka, sabihin mo, ko yaw lok. Ko yaw lok. O kaya, lok tse koy. Lok tse koy. Remember po, lagi po tayo magsasabi ng koy, which means excuse me at thank you, para hindi po na tayo masabihan na impolite or bastos. Na kung sabihin nila sa incheck ay mo lai mau. Mo lai mau. Mo lai mau. So, yun lang po. Sana po may natutunan ulit kayo ngayon. Thank you po. Bye-bye.